Ooh. Mm. Ah. Mm. Mm. Hello mga kawigel! So yun po, ang imumukbang po natin ngayon ay McDonald's cravings. Meron tayo diyang fries, may apple pie, burger, spaghetti, chicken, at meron tayo ditong ice cream, pati na rin po soft drinks. Ngayon, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa mga binigay yung pagkain at blessings po sa amin. Sana po lahat ng may mga masakit ay gumaling na po. Ito po isang danahin ko sa inyong buktong na anak na si Jesus Cristo namin tagapagligtas. Amen. Yung hugas na po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Tanggalin natin ito. Ito, para makita nyo po yung mukha ko. Ito, ice cream. Fries. Ito po, chicken. May gravy rin tayo. Ooh. Mm. Mm. Lagyan na natin yung gravy. Oh. Mm. Mm. Sarap. Ang juicy po ngayon ng chicken ng McDo. Mas malutong pa. May ketchup din po tayo dito. Para sa fries at sa burger. Nga, lagay natin. Sarap. Meron din po tayo ditong spaghetti. Sa McDonald's po, ang dami po nilang sauce sa spaghetti. Ayan. Sarap. Matamis din po. May pagkahawig na po siya sa spaghetti ng Jollibee.
Yun. Mm. Ang sarap. Kain po. Yes, itong burger. Double cheeseburger. Ay, triple pala to, triple. Mm. Yung patty niya po, ang juicy rin. So, para pag maraming cheese. Mm. Gusto agad yung ketchup. Ito yung last ketchup natin. Spaghetti. Ano? Crispy pa. Yan. Sarap. Ang good ko. Soft drinks po natin, large. Yeah.
Simot hanggang buto. Pasensya na po, may nagkakaraoke sa kapitbahay. Pa-party-party sila. Nag-i-improve yung chicken po ng McDo. Masarap na siya ngayon. Kaya ko ba't isang subo lang? Kinakawa ano? Ah. Fries. Hindi ko na po dito. Yum. My pickles. Sarap. Ay, sarap. Meron pa tayong sundae, tsaka apple pie. Yung iba ginagawa dito, sinasawsaw po yung fries sa sundae. Yan, ganyan. Sarap. Yung apple pie. Ngayon lang po makakatikim ng apple pie. Karaniwan po kasi buko pie, peach mango pie. Yan, apple pie. Ay, may ano siya, cinnamon. Harap. Wow, craving satisfied si ate. Sarap ba? Apa. Yan. Simulan na po natin ang ating shoutout. Happy anniversary, Ate Che and Kuya Jojo. Noliban Team, Bangtan Soulmate. Lailani Mahir, Venus CBTBT. James Padigos, kay Julio Joms. Jack Tantenko. Hello po kay Autumn. Thank you so much po kay Alison Serrano.
Angela Abaya Official, Rovelyn and Cabo Vlogs, Daniel Iria Abrea, hello po. Rowinski Banya ng Palawan, shout out sa mister niya na si Lowin Banya sa Banya family at sa Verana family ng Palawan. Angelo James Luwaton, thank you so much po. Kay Carl Sam Uy, Ginalyn Andres, thank you so much po. Marcel Toruk, Manfred and Wences Listas ng Austria. Hello kay Rovelyn Latonio, Marife Damason ng California, Mercy Domingo ng Bigan. Hello po. Way cool ba? Thank you so much po. Omari Santiago Vlogs, PH Allen, Rivi Vlog, Kyler Adam, David Pineda, shout out, Sapno, Castro, Putgana, David, and Pineda family ng Tarlac. Thank you so much po kay Nira Ocampo, Nope, H. Shika Gonzalez Calejas, Angie May Fernandez, Arlene Gabo, Maricel A. Lapitan, shout out, happy birthday kay Baby Zoe Elise Villegas. Cyrene Daniel Matinao, shout out po kay Apple Ganancial Ciodena, Maricel Go Fernandez, shout out sa mga anak niya, Gaby Inignobat, Izia, Hi ng San Pablo City, Laguna. Clarissa Bolesa Silva ng Pampanga. Kay Oni Bautista, happy birthday. Sa anak niya si Jervin Bautista sa September 9. Precious Manzano, Mary Jane Ruar Bodoy from Cuyao, Nueva Ecija. Jean Rose Hanabon Rona, Precious Bena Tangway. Sichi Alexi Gualin. Melody, shoutout sa mga kamag-anak niya sa Palawan. Sina Ate Azel, Kayabaw, Javelin Magbanwa, Daisy May Magbanwa at Alan Licon at Lagrosa family. Hello po. Rinsay, Kay Mila Romero, hello po. Yan, inom muna tayo. Yun po, natapos na po ang ating napakasarap na mukbang na satisfied po yung craving ko sa McDo. At maraming salamat po sa Diyos. Maraming salamat po sa inyo mga kawigil. Kaya hanggang dito na lang po. Kaya bigla na lang mawawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.